Mascara film. So ari kami subong sa Estefania. So amo ning costume ko subong, amo ning role ko. Upod ta ang mga artista sang GMA kag ABS-CBN, mga idols. Wala ni siya partner gan. Amo gid ni siya. Okay lang. Ay, taga-ano man ko. Basakan man ko. Isa sa pinakamagandang makeup artist Hello, natin si magandang Jeff. umaga po sa inyong lahat. This is Jeff Canoy, Patrol ng Bacolod. Yes, he said. Yan. Yan. Follow nyo gid iya Facebook page. Channel ko TJ Pakipalo niyo sa Palaboy. Sa Negros. Uy, Yes. hindi mo ba siya mag-BS? Ay, Mag-BS ko. wala ka lang dalaman na. Yung mga makeup artist natin. Hi po ate. Ate, hi po. Hi po. Kilala naman po. Angela, the makeup artist. Yes, at ito po yung isa natin na makeup artist na Magpakilala ka daw. I'm Glenn. I'm Glenn, the only one. Only one. yan. Salamat. Yan sila. Yung gaganap na sakada. Yan. Binibrief sila ni Jeffrey. Hello, magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ito po ang inyong kapamilya, kapuso, kapatid, kanguso. Yan sila. At ito po ang inyong programang naghatid sa inyo ng pag may tubo, may kalamay o asukal. Pag may tubo, may tubo. Ang mga gwapo, ang itim ng buhok natin. Yeah. Uy, follow pala yung pakipollow yung Facebook page ko, Union Vlog. Then subscribe my channel po, Union Idol Vlog, yung sa YouTube channel ko po. Hanapin nyo lang, subscribe nyo. Maraming salamat po. Union. Yan. Yun na yun. Yun na yun. Yun na yun. At saka pakipalo din po ako sa Facebook ko, Jeff T. Canoy Bulanon, HMUA. Lista na si Ma'am Banji. Yung kontrabida minsan, si Ma'am Banji na kontrabida. Binibisan. Ito ang kape. Nabasa ko sa Ako ganiman. Oh. Hello. Si Ma'am Banji. Ito si Ma'am Banji. Ilang kita? Si Derek Roland Sanchez. Yan si Derek Roland Sanchez. Yung mga director ng movie na to. Yan. Yan kami kasama ngayon sa shoot. Akala ko talaga bata. Isa sa mga sakada na gaganap. Akala ko talaga bata. Pero imagine, sobrang liit niya. 21 years old na pala. Ipunan ko siya ng video. Ito siya yun. Makain, nagkakaon sa tubo. 21 years old, imagine. Dalaga na. Sino ang ngalan mo gano'n? Justin. Si Justin. Boyfriend. Wala! Yan mga idol, 21 years old yan. Maniwala kayo kasi hindi. 21 years old yan. 22 na, no? Mag-22 na po sa May 5.
Mag-20 dito na daw siya sa May 5. Oh. Kala nyo bata, no? Hindi, nagdalaga yan. Kulang ng boyfriend. Kala mo babae, no? Oo. Oo, 21 years old. Kala ko kasi bata kanina. Basi gusto mo mangita sa boyfriend? Hindi lang. Hindi lang. Taga-diin ka gani? Taga Estefania. Dire ka gani Stefania. Pila mo ka mag-utod? 3. Akong panganay. Imagine mo, 3 sila ka mag-utod, siya ang panganay. So sunod-sunod sila, siya 21, ang iya dason sa iya 20, ang dason sa ano gali? Gawa. 21 ako. Yung sunod sa akin, yung ng 18 at sunod naman ng dalawa kong kapatid ng ng 15. No. Ilang taon mo bata-bata gid ya. Simula na yung shoot namin. Yung karakter namin dito is mga yan, sakada. Tingnan mo, oh, Pinapaitim kami, pinapaitim. Umitim na kami pero Ganyan yung role hindi namin. nagbago yung Gwapo pa rin. steady pulse. Amen, Action na. Kahit maulan, tingnan yung forma. Oo, yan. Sakada talaga. Ganyan yung role namin. Banta ko mga tao dito. Yan. Kahit maulan, tuloy yung shoot namin. Katatapos lang po ng shoot namin. So, kami po ay nagpapahinga ngayon para sa gagawing sikan. Pangalawang script na gagawin. So, papahinga kami ngayon lahat. Kasama namin. Hindi ko makuha yung mga eksena ko kasi nga nag-a-act tayo, di natin makukunan yung kasi bawal yung cellphone. So katatapos na naming shoot yung doon sa itaas ng doon. So continue yung shoot namin sa ibaba naman doon sa may sapa. Doon kami mag-shoot. So pahinga muna ng konti. Kakapagod. Pero sobrang saya kasi nga yun, pasama tayo sa malaking film na gagawin dito sa Bacolod. Yun. Mga dito sila pinatay. Hindi natin makita sila. Papatayin. Yan yung mga papatayin. Yung nagaganyan papatayin din yan. Hello, may hapon sa inyo nga tananda. Batibot. Aray, yun di puta. Ano man yun? Yung si Derek. Parang yung script ko. Script namon. Nabuldamon. Damon. Damon. Actor, best actor talaga to. Okay. Yan. Pan mo yan, ha? Yan, malapit ka Derek. Yan. Nag-i-instruction mo si Derek. Uy, Yung ito yung mga akala ko yung paano yung ganun mo eh. Kasi may mga bilhin pa itong mga to. Yeah. Doon sila manggaling. Yung mga darating. yung mga napapatay. So yung mga crowd natin, yan, yung mga crowd. Bawas na. Bawas daw. Gusto ko isa nga. Bawas. Bawas bakla daw. Hindi ganyan pa. Ay, jowa. Doon sa may chan. Doon ka sa chan ka doon ka pa.
Jeffy Bawas bakla daw. Ay, Unat mo, unat mo. Kel, tel mo iunat. Kaya mo yung paa mo nakataas dito, yung ulo mo nakalapit. Yung isang chinelang mo na. Galing mo na yung chinelang. Nililibing na yung mga napapatay. Pwede na. Pwede na po dyan, nanay. Sige na lang daw. Wide. Basta ano ilan? Ah,